eskwela to, dito enjoyable. Konting aral lang, konting bulakbol. Dito nang lahat, madaldal at bulol. Dito na nga, Iskul Bukol na nga. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Hanggang sa umuwi, mula pa sa roll call. Lahat ay magulo, but okay lang, it's cool. Dito ay terrible, dito'y buhol-buhol. Ito na nga, Iskul Bukol. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Alright there. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Iskul Bukol. Sa school namin ay sigurado ka sa happening at sa katatawa. Sigurado ang mga pabongga, ang di lang sure ang pagpasa. Yes, cool, cool. So be it. So be it. So be it. So be it, bulaga. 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 Mantemi naman. Etong crossword puzzle na to, English. Miski na ba English yan eh? Kaya ko rin naman yan eh. Bulaga yun. So be it. Amen. Yan. Amen. Ganun ba? Bulaga. Oo, oo. Yan. Sus. Kaya nyo kahit English? Oo. Pasikat lang. O, ito ah. Ayan ha, may letter B na dyan. May clue na kayo. Letter B yan ha. First word yan. Ay, first letter pala. Itong clue. Ebon. Poetic. Ebon. Ebon. Poetic. Ebon. Dali yan. Ano? Ebon. Alam ko na. Alam ko na rin. Ano nga? May B na ka mo? Oo. Oh. Ebon. Bird. Bird. Ebon eh, di bird. Pinalayo nyo pa man, Temi. Ebon, ang ibig sabihin niyan, black, yung paborito nyo kulay. Lang yan, magpasa niyan eh. Eh, pag ganun-ganun pa. Eh, yan talaga, black yun. Eh, itim ako pa ng gusto, ayan o. Hit, kasi absent si Miss Tapia. Kaya this calls for a celebration. Uy, dahil ko! Ame! It's Kaligumba! Ame! Okay, would you mind to give ourselves... Suman? No, not Suman. Ano order natin to? To, what's our order? Bale. Joey, bakit daw hindi pumasok si Miss Tapia? Alam ko, baka may monthly visitor. Anong monthly visitor? Eh, mga naniningil lang utang, mga 15 katapusan. Siguro tinatagpuan. It's Kaligumba. Okay, give ourselves, okay? It's Kaligumba. Hey, man, I'm waiting. Okay, Tito, anong order natin? Bay, bahala ka. Anong gusto mong order eh? Basta may pambayad ka ba eh. Che, huwag nila gawin eh. Dumalo ko kay Miss Tapia, baka may sakit. Teka, teka. Kung may sakit man yun, ano naman ang pakialam ko nun? Hindi naman ako doktor. Eh, panalo ko ng 2 points nun. Una, pag dinala mo si Miss Tapia, bibilib sa'yo yun. Mm-hmm. Very thoughtful ka, di ba? Mm-hmm. Pangalawa, bisita ka pagpunta mo ron. Mm-hmm. May merienda. Elvis, forget our order. Okay, don't give to myself. Understand, that's my order. Ano ba itong... napakadumi mo ah. Serious ka? Carry dog? Ang haba ng pila sa BIR. Hinaputuloy ako.
Eh, kasi naman ikaw, kung kailan last day magpa-file ng income tax, eh, ngayon ka lang magpa-file. Sis ka! Oh, ibinigay mo na ba ni Judy sa'yo yan? Hindi, Ate Uri. Hiniram ko lang. Ah, eh, ba't hindi mo pa, bakit hindi mo pa hingin? Ang cute-cute, ah. Ba't parang nahihirapan kang huminga? Huh? Ah, siguro sa ano? Sa matinding pagod, ang daming tao, mainit pa. Huh? Ay, nako, Ate Uri, kung ako sa iyo, magre-resign ako dyan sa One Ball University. Sa tagal ng serbisyo dyan, mo dyan, eh, sobra-sobra pang monthly pension makukuha mo. Oh, hindi ba? Nag-file lang ako ng resignation, kaya lang eh. Hindi naman ako pinayagan ni Dean Wanbol dahil wala daw ako makakapalit. Ay, naku, pwede ba, Ate Ruth? Pumunta ka na sa kwarto. Mm, no, will you kindly rest? Ay, ako nahihirapan sa iyo eh. Oh, please lang. Ask Miss Tapia. Wala, nagpapahinga sa kwarto. Bakit? May sakit ba si Miss Tapia? Ay, nako, parang sinusumpong ng hika pa. So, pasok kami-in-kamin si Dan. Sa'yo ba sinusumpong ng hika si Miss Tapia? Oo, parang pinusumpong. Nako, eh, kailangan niya magpahinga siya. Delikado yan. Ayun na nga eh, baka magre-resign nga siya sa pagtuturo niya next sem sa One Ball University. Dapat siguro nga mag-resign. Uy, ayos yung aso mo. Maganda. Sa manabi na yan. Eh, hinihingi ko ito sa kaibigan ko, ha? Pero huwag mong sasabihin kay Ate Uring, ha? Huwag sasabihin, bakit? Kasi itong iririgalo ko sa kanya sa birthday niya sa Thursday. Ibig mo sabihin, birthday niya sa Thursday? Paano ko makainan yan? Maganda yan, ayos. Sa bebes, may maganda-handaan. Teka, teka, teka. Sisko ba ang pangalan? Ano pa? Maganda, Sisko. Parang puro sis, ha? Pero, eh bakit inihingal yata yung aso mo? Huh? Ang tuta mo, tingnan mo. Sisko, what's wrong with you, baby? Huh? Inihingal, huh? Nahawa na yata kay Miss Tapia yun, eh. Ano kayo? Pwede gawin dito. Teka, mabuti pa, dali natin sa veterinaryo, yung sa mga doktor ko. Eh, wala akong kakilanan eh. Naku, si Richie, anong gagawin natin? Alam mo na, may kakilala ko si Elmer. Yung estudyante pa lang, pero magaling yun. Teka, tatawagan ko sa telepono. Eh, teka, teka, teka muna yung telephone out of order! Ha? Ganun ba? Eh, teka. Mas maigi pa, kailaman time ilan tayo tumabag sa kantin. At saka, mukhang ginugutom yan, kailang pagmeriendahin mo rin yan. Oh, sige na nga, let's go na. Oh, sige, pero teka muna. Ano? Mukhang kapos yung pera ko eh. Para pa. Ako lang magbabayad sa phone at saka sa merienda. Let's go. Ayos. Tiba-tiba na naman si Richie Boy sa merienda libre. Siguro ka niya nagkakasakit na malikot mo siya. Here's the sandwich for the little puppy. Thank you, Elvis. You eat good, okay, boy? Come here, Sisko. Eat na. You look like my old girlfriend. Ang cute-cute naman talaga nito. Ow. Pwede ako na lang magpapakain. Gusto ko lang eh. Trip ko lang, ha? Sige. Ang cute-cute. Naku, nakikita na ko talaga rito. Sisko! Oh, you eat na. Sisko! Ganito, Sisko. Come on. Richie, tagal-tagal naman ang kaibigan mo eh. Darating na yun, huwag kang mainip. Mabuti pa. Abangan mo siya dyan sa may pintuan at baka maligaw pa yun. Madali na mo makilala yun. Medyo nakasuot siya ng puti. Magandang lalaki, may bigote. Sige na. Parang dyan. Ako bahala kay Sisko. Sisko, oh, you eat na. Sisko. Chi! Chi! Nandito na yata eh. Chi! Tanul ba? Sisko! Chi! Ano ba? Elmer! Kaya dito! Ano? Ilit ko. Baka naman kalahati agad siya. Oo, kaya yan si Fisco. Yan ba siya ako sa akin? Oo, nga pala. Aso niya yan. Yan si Au-Au, kapatid ng profesora namin. Ito si Elmer. Eh, Elmer, bakit humihingal si Sisko, ha? Ah? I hope I'm wrong, pero sa tingin ko, distemper ang sakit ito, eh. Lakas ng hagok, eh. Delikado ba yung sakit na yon? Bihira nakakaligtas sa sakit na yan. Maswerte pag inabot pa ito ng 48 hours. My poor Sisko!
dalhin ko siya sa aming lab. Baka makuha pa rin ng gamot eh. O sige, Elmer, pero please don't let him die naman, no. Tara, Richie. Mamo. Sige, Elmer, gawin mo lahat ng magagawa mo dyan, ha, Sisko. I'm not giving you any assurance, ha, pero still a 50-50 chance. Kung gawin mo lahat ng makakaya mo, please lang, Sisko. Pag-gawin namin yun. Ano, Richie? Tara. Pare, teka muna. May kantin ba doon, pare? Oo, may kantin doon. Malaki kantin namin doon. Ayos. Ganun pala, tara. Tara, makakawin mo lang kami. Sige, Elmer, basta gawin mo lahat. Oh, gagawin namin. Huwag kang mag-alala. Yes. Ilitin ko. Sisko! Diba? Bye! Ano ba Sisko! Baka mamatay! Mercy! Ate Awaw, napaano ka? Anong nangyari? My poor sis! 50-50 daw ang chance niya to live! 50-50? Oh, at saka it's a miracle daw kung mabuhay siya within 48 hours! Ate, ano ba sakit niya? Distemper! Distemper? Why is everybody crying? Miss Tapia is sickness. What? She's sick? Yes. What's wrong with her? Distemper. I've heard of a lot of sicknesses, but I've never heard of distemper, man. Distemper, you don't know? No. Distemper, it comes after October and November. You know, I'm getting sick. Are you also sick? Uh-huh. I'm getting sick of you. Thank you. Hindi sintunado. Alam, dalawa na lang. Patay ko, dadamay mo. Ang boses ko, hindi mo ikukumpara sa mga boses nyo. Dahil yung akin, pang-concert ako. Pang-metro pop music ako. Metro pop? Ba? Isama mo si Mercy Taga. Ano naman, alam ko man tanong Mercy Taga mo. Ba? Malakas ang pop noon. Dito. Ito ko naman sinasabi mo, buwisit ka. Hello. Nako. Ito pa isang buwisit, pumasok. Ito, Tami. I have a very good news to both of you. Delegado yan. Pagka sa Sayor Gaichi galing ang mga good news, siguradong delegado yan. Malakas ang sabi. Sige, kayo rin. Ibabalita ako naman sa ikagaganda lang ng grades nyo. Bahala kayo. Tatela, no? Grades ba ka mo? Bakit may leakage ka? Ito naman, puro pandaraya naman iniisip mo. Hindi. Wala. Ano nung salita? Ba't hindi pangungopia mo ba sa exam, hindi pandaraya? Well, it's not my fault. Sila ang may kasalanan. Puro burara sila eh. Ba't hindi na tinatapan yung mga answer? Oh, I shall wait for see. Ano yan? Sinasabi mo mo nang well, ganito kasi yan. Nabalitaan ko kay Aw-Aw, sa Webis pa lang darating e birthday nitong si Miss Tapia. Oh, February 29 yun, di ba? Hindi. Huwag muna magulo. O, pagpalagay na natin, ano naman ang connection ng birthday ni Miss Tapia sa grades natin? Aba, edi regaluhan natin si Miss Tapia. Nang sa ganun ay medyo madala yung loob niya, makonsensya ng konti. Yung singkong ibibigay sa atin, medyo bumabababa ng konting threshman lang. Ito. May sense, ha? Pero, saan tayo kukuha ang pabili regalo? Yun ang problema. Yan. Hindi yung problema yan. Hindi problema yan. Basta yung pagkukuna na ganyan, lalo na, Tapia. No problem pagdating sa pera dahil pwede natin ipangulik tayo eh. Sa mga classmate natin, bibili natin ng regalo si Ma'am. Hindi maaaring hindi babaig yung mga estudyante ni Miss Tapia dahil dalawang klase lang naman estudyante ni Miss Tapia eh. Kundi mga bobo, mga sip-sip. Bobo, meron pa. Chuchu. Sip-sip at bobo. Yan na. Teka muna. Kanino lalagay natin pangalan? Oh, Tol. Siyempre, top billing tayo dyan dahil tayo may idea niyan eh. Teka, to. Ang bilis mo naman makalimot. Ako, aking idea yan. Ako nakaisip noon.
Agar Mariti, gusto mo ikaw ang top billing. Gusto mo, you want the credit all to yourself, ha? Okay, it's up to you, ha? Bahala ka, dahil, I don't know, but you know, with this kind of undertaking, you have to have a lot of convincing power, you know, and guts to collect, you know, from the students. You have to be, talaga, so if you can do it on your own, you possess these qualities, go ahead, implement your idea. Go ahead. Good luck to you. Teka, ang bibigat naman ng English na binanalat mo sa akin, eh. Hindi ko maintindihan yun, eh. Teka, may iba na akong idea. Ano yun? Tayong tatlo na lang ang lumakad. Total, tayong tatlo. Idea naman natin tatlo yun. Ano sabi ng doktor? Ano bang kailangan dito sa sakit ko? Well, you need plenty of fresh air. Namin ang mumurahin, kaya kailangan nga madagdagan yung ipariregalo, ipambibili. Yeah. At isa pa, ito na ang kahuli-hulihang pag-celebrate ni Miss Tapia ng kanyang birthday sa One World University. Dahil pagkatapos itong next semester na ito, siya ay magre-resign na. Yun. Ganun ba? Oo. O sige mga kasama. Magtutulisin tayo para may maibigay na magandang na regalo kay Miss Tapia. Okay. Ayos, Chi. Yung ballpen at papel. Banatan mo. Mga koleksyon. Gusto mo mabuti, ha? O, Richie, ha? Last money ko na yan. 20 pesos yan, ha? Okay. Pero, bilang huling alaala ko kay Miss Tapia, ibibigay ko na yan. Okay. Alaala ni Doming Antok para kay Miss Tapia. 20. Makararating yan, ha? Oo. Ito. Ba't niyo ba ipinamumulekta si Miss Tapia? Bakit? Hindi ba alam? Totoo pala yung nadidinig namin kay Aw-Aw, ha? Oo. Bukas na yun. Hindi na mapipigilan niya. Parang Pasko. Talagang darating yan December 25. Kahit anong gawin mo. Ikaw, Vic. May tanong gusto mo i-contribution para kay Miss Tapia. Masis. Oh, yeah. Wow! 2,000 piso! Alaala ng paborito ng estudyante at napakamahalang estudyante si Victorio Ungasis. 200. Okay. Kayo dyan. Tapia! Nakakamahalang may Tapia! Masama ata loob ng Ungasis. Sorry na natin pera niya. Sisira ba ulo mo ba dati siya soli? Sentimental lang yan. 200 yun eh. Sentimental lang mo papapasinin yan. Yeah, Jay. Walang tache. Tache. Para ka rin si Mary. Sabi, pumasok nga ako sa ospital at magpatingin pa raw ako sa isang espesyalista. Eh, Vic. Ma'am. May lakad ka pa bukas? Bukas, oh? Mm-hmm. Wala naman, oh, ma'am. Bakit, oh? Kalimutan mo na ang sinabi ko. Eh, Vic. Ma'am. Kung sakaling mawala ako sa One World University, ikaw na sana bahala sa mga estudyante ko, ha? Huwag mo silang pababayaan, ha? Ma'am, huwag naman kayo magsasalita ng ganyan. Ate Oren, nahukay ko na yung libingan sa likod. Ma'am. Libingan? Oo. Mabuti na yung nakahanda para kung lumating ang takdang oras, di ayos na. Obra naman natin pagtitipid dito si Miss Tapia. Ang dami naman memorial park dyan. Gusto ko pang palibing sa likod bahay. Ang balita kay Cisco. Eh, sabi ni Elmer, nag-i-improve. Tatawagan niya nga ako mamaya eh, para sa development ni Cisco. Ay, mabuti naman. Sayang din naman kung mamamatay yung tutang yun. Napakaganda. Cute. Tutang! Wow! Wow! Eh, Elvis, yan bang special lunch niya for today? Sure is. Crabs, starfish, oysters, coral. Ay, hindi pwede yan kay Ato Yurin. Bawal sa kanyang seafoods. Oh. Ay, bakit? Ano ba talaga ang sakit niyo? High CA. High CA? High cholesterol, eh? Si Ate Uring naman, oh. Pinapaklas niya pa yung sakit niya. High CA!
Hika, ibig sabihin. Ay, si ICA, bakit? Hika lang pala sa akin yun. Why? Hindi bali yung sakit ko. Allergy lang ang dahilan. Eh, yung sakit nyo, rayuma. Sign of old age. You give me money. What I want, you give me money. Money makes the world go around the world. Go around. 710. 710. Naku. Ang laki pala ng naging koleksyon din, ano to? Eh, ba't hindi lalaki? Ang laki nung binigay ng mga kulog. Yung big, nagbigay ng 200. Mas malaki pa yung binigay ni Mary, 300. Wow, Eh, kung yung situlit na saksakan ng kulat, nagbigay na 50. Bakit? pero to, nagtataka ako. Bakit yung tatlong yun, yung tres cobras, habang nagbibigay ng pera, bakit umiiyak? Weh, alam mo naman yung mga yun eh, sentimental yung mga yun eh. Pinag-iintindi yung ngayon. Isipin natin ngayon kung anong ibibigay natin kay Tapi ang regalo. Yun! Tama. Para for the grades. Teka muna, Tol. Bakit hindi natin ibili ng isang cake na tigdo-200? 200! May tubo ba tayong 500? Teka, Jojo. Iba lang. 200 yung cake. Ang mahal-mahal nun. Ako may alam, 50 pesos lang. Nakakabay. Baka naman hot cake yan. Hindi hot cake. Pero kaya lang, hindi arena yung nilalagay nila sa cake eh. Hmm? Ano? Ano, kamoteng kahoy. Pero 8 days. Just use your comfort room. Yeah, go ahead. Oh, watch out for the toilet seat. Comes off. Hi, Elvis. Hi. Tumuloy muna tayo sa bahay ni Ma'am. Kumain muna tayo. Gutom na ako eh. Mabuti pa. Checkin muna natin sa phone. Kung nasa ospital. Ay, naku, Vic. Sira ang telepono ni Ma'am ngayon. Oy, ganun ba? Oy, murder ka na muna na makaalis tayo agad. Oo. Elvis! Oh, wait a minute. She hello? Uh-huh. Yeah, she's here. Yeah. Hello? Elmer? Oh, anong balita? Talaga? O, sige, pupunta na ako dyan. O, ilalabas ko na siya. O, sige, ha. O, bye. Laro? Yeah, okay. Oh, na-confine din pala si Ma'am. Kasi siguro si panganib. Dahil mukhang masaya mukha ni ate. Elvis, bayad ko. Okay. Nabayad. Ang bilis mo, ha. Ate, wow. Saan ba punta mo? Sa hospital. May ilalabas akong pasyente. Ay, hintay mo na kami. Sasama na kami. Dahil gusto namin makakita si Miss Tapia eh. Ay, si Ate Uring. Nasa bahay ngayon. Ay, sino pumunta ba sa ospital? Yung tuta. Sige, ha. Nagmamagalit ko. Tuta? Ay, buisit na. Oh, usap ko na lang. Ano sa inyo, ma'am? Ma'am? Wala naman ito. Wala naman ito. Manay, naluna yata si ma'am. Tulog naman eh. Okay ba kayo, ma'am? Okay lang. Naku, mabuti naman at nagkasama-sama kayong tatlo sa pagdalaw sa akin ngayon. Nung isang araw, si Tonette at saka si Mary, ay, no naman, pagkatapos eh, ikaw naman, nag-iisa ka.
Kasi ma'am, ano eh, nung dumalaw si Mary tsaka si Tonette, busy ako sa klase nun. May klase ako nun, ma'am eh. Oh, alam ko namang busy-busy ka eh. Alam nyo, Mary, Tonette, mamimiss ko kayo. At ikaw naman, Rick, mamimiss ko yung yung pagkakampihan natin kapag merong faculty discussion. Talaga bang ayaw niyong pumasok ng ospital, ma'am? Ako, hindi na kailangan yun. Hindi na kailangan yun. Ma'am, saan kayo pupunta? Pupunta ako sa modista. At isusukat ko yung damit na ipinatahi ko para sa happening. Pabuhon, tawag niyo doon. Eh, ginagaya ko lamang naman ang lingwahe ninyo eh. Dahil napapansin ko nitong mga nakakarang araw na masyadong malulungkot ang mga mukha ninyo. Oh, sino ba ang gustong sumama sa akin? Ma'am, maghihintay na lang kami dito. Oo, oh, ma'am. Oh, sige, dito muna kayo ha. Nang may tao dito. Ah, dyan lang naman sa kabila yung modista ko eh. Ma'am, nagpatayi pa kayo ng damit para sa darating na okasyon? Pwede kasi, para naman naka-dress to kill. Pamburol, ikaw. Oh, sige. Dito muna kayo ha, may wali ko muna kayo dito ha. Ako, sana eh. Talagang pang-dress to kill ako. Mamaya na natin mabatiin yan pagka yung dala na natin yung cake. Oo. Okay. Kunwari hindi natin alam na birthday niya. Parang pagdating ng surprise gift, eh. At hindi. Okay. Ma'am, Terry, sabi ko. Eh, tila nagpunta ko sa simbahan kasama si Tonette at saka si Mary. Mm. Dinig ko eh, mukhang meron silang ipagdarasal eh. Oo. Oo. Mm. Tingnan mo yung tatlong yun. At ikaarawan ko, pinasasalamatan. Pero tingnan mo naman yung tatlong yun. Walang iniintindi kundi ang sarili nila. Ay, ako din din silang pansinin. And don't forget, yung kaibigan ni Richie, siya yung nagpabagaling kay Cisco, kaya mabuti pa mag-leave ka na lang ng message. Ah, mabuti pa. Mang Terry, pagdating ho nila, Vic, pakisabi lamang ho ninyo na magpunta sa bahay, ano ho? Bakit ah? Eh, nalalaman na nila kung bakit. Eh, sumama na rin kayo. Eh, bakit nga ako kami pupunta sa inyo? Ate Orin, tayo na. Basta, dumating niya lang kayo sa bahay. Maghihintay kami. O, tayo na. Bakit nga ako kami pupunta sa inyo? Babay, ang bira naman, oh. Tinatanong kung bakit mo pupunta, hindi man si makasagot. Eh, ano yung gagawin namin kanila? Timmy, tell me something. Why are you talking to yourself? Oh, nothing. Just to myself. Self-service. Oh, I'm really beginning to worry you. Tagal naman ni Miss Tapia. Baka magmukha namang Christmas na yung iriregalo natin cake sa kanya sa dami ng kandilang ilalagay niya. Si, pag ganun ang edad, minumultiply na lang ng 10 yung... Multiply sa 10? 10 candles din yun, 10 kandila, di ang dami rin yun. Eh, wala pa namang isang century si Mami. Shhh! Ay, yung dalawa baka Mami marunig pa kayo nun. Pasko na naman, Sid Malabur. Richie. Ma'am. Ito, Joey. Ma'am. Salamat dun sa napakagandang cake na iniregalo ninyo sa akin. Ma'am, kayo na pa ho ang bahala magpapasensya dahil yun lang ho ang nakayanan namin. Naku eh. Konti lang ba? Naku eh, nagulat nga ako dahil nung nandun tayo sa kantin eh, wala kayong kakibuki ko. Kaya nung matanggap ko yung cake, ay naku na surpresa ako.
Konti pa ba naman yon? Eh, kung ako nga eh, sisis ko lang yung regalo ko kay Ate Urin. Kayo, laki-laki. Naku, ano ang laki-laki? Mas malaki pa nga sana yung kukunin namin dun. Kaya lang, hindi namin kinuha kasi baka mawala naman kami ng taga eh. Mabawasan. Anong taga, Richie? Taga ho, ma'am, taga. Ang ibig kong sabihin ni Richie, yung baka ho, pagka masyadong malaki yung cake na naibigay, eh, yung cake malaki, baka humataga yung kamay ninyo sa pag-iiwa nung sa laki nung ano. Tsaka wala ba kayo na po na, ma'am? Mm. Yung cake, eh, tatlong layers. Mm. 1, 2, 3. Yeah. Di ba? In Spanish, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Matik man yung handaan ng Miss Tapia. Ano kaya ang kasyon meron doon? Oh, ito na pala eh. Sabi, magpunta raw kayo kay Miss Tapia. Bakit daw? O, oh, alam niyo na raw kung bakit eh. Naku, Vic, Mary, dumating yata ang takdang panahon. Naku, ay, galit ka na. Tara na. Tara, tara, tara. O, ito ka, sama ako. Gusto ko rin matik mo yung handaan, Miss Tapia, eh. Ano sa ka? Ay, sabi niya, oh, magpiprepara rin siya ng pagkain, eh. Mantemi, ang matitikman nyo lang dun, eh, kapit tinapay. Eh, lalo na kung ipoposte mo sa 1. Ako, patento na ako sa 3. Oo. Pakihawakan mo si Cisco at titignan ko lamang yung nakasalang sa istoba. Huwag mo siya pababayaan. Ay, paano? Sisko! Sisko! Ah, Sisko! Tik! Sisko! Excuse me, boy. Boy. Kiramay ako. Urin, pero sana naman natapos ni Mama mag-grades namin bago siya pumanaw sa mundong ito. Pumanaw? Wait, bakit? Para kayo nakakita naman ko. Ma'am, buhay pa kayo? Sus, mariosip naman tuloy. Hindi naman ganun kagrabe ang sakit ko. Hi, CA lang ang sakit ni Miss Tapia. Ano nga yung CA? Yung hika. Hika? Oo. Oh. Eh, ba't sabi ni ate ako, oh, may distemper, ano na? Distemper, ano, distemper, tapos 48 hours to go na lang. Hindi, hindi may distemper. Wala na distemper si Ate Uring. Itong si Cisco ang may distemper, pero ngayon makakaligtas na siya. Eh, siya ba yung sinasabi kong sis? Oo, oh, Cisco kid! Pero sis as in, not sis as in sister. At ang ibig mo sabihin, yung libingan na hinukay mo dyan sa likod bahay, para dito kay Cisco? Eh, Mama, nung sinasabi mo, baka hindi na tayo magkita sa klase. Oh. Tsaka, bakit tukay na mamasyal sa Memorial Park? Oo nga naman. Mm-hmm. Kasi, bahala kong magbakasyon muna. Pero, mabuti-buti ng pakiramdam ko, kaya hindi ko na itinuloy. Kasi, para yun sa high CA ni Ate Uring, she needs fresh air. Kaya ngayon, nagpapahangin siya sa Memorial Park. Yan ang tinatawag niya, lack of communication gap. Mabuti kaya kumain na tayo dahil para makatikim naman kayo ng handa nyo. Diba? Ay, naku, oo nga pala, birthday ni Mama. Ako, Ma'am! Happy birthday pala, Ma'am. Thank you. Happy birthday, Ma'am. Thank you. Ayun, happy birthday. Thank siguro, you. Pambili ng regalo para kay Ma'am yung kinolektang pera ni Tito. Oo, Ma'am. Oo, kolekta. Ma'am, yung mga barya-barya, yung mga galing sa mga classmates namin, inipuno namin. Yung mga yung binigay nila. Pagkatapos yun, eh, inabunuhan na yung namin yung kulang. Mahal din yun, ha? Maakala nyo. Paano naman kayo mag-aabono yun? 200 yung binigay ko sa inyo. Ako, 300. Ako, 50 pesos. 800 ata yun. Teka, eh bakit ang nakasulat sa ibabaw ng cake, eh? Mula kina Richie, Joey, at saka si Tito lang ang nakasulat. If I know, malapit na kasi ang bigay ng mga final grades. Ayon! Kaya pala, idinidiin ang
3 layers ng cake, ha? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kahit 1.5 lang pwede sa akin. Mamama pa ko 2.5 lang. Oo, oh, pwede na ako sa 3. Oo, oh, bueno. Dahil na sa kusina at tayo kumain, ano? At, sige. Mag-aalas 5 na pala eh. Ma'am. Masyado naman advance yung rilo nyo. Wala pa akong alas 5. Ah, kwan eh. Nagsasanay na ako sa numero 5. Para nalalaman ko na kung anong gradong ibibigay ko sa inyo. Alas 5 na. Kumain na tayo.